hapon, mga pinapil mga hapon na karoon. Welcome to my channel. March 22. Padayon sa pagkakas. Sa may nagano siya, nagano ng boto. Ito, ang salit ko niya. Pero, nagkuha ko siya na unang sa pagkakit, nagbukot man, nagkuha ko iwas kaya ng therapy. Kasi sa yung kada isate, yung mga isate, sa wasipay. Nakainom, sa guna dyan sa pabibig na. Ako, baby nga, buko. Hindi na po, pero ako yung muna. Kaya maulit ko nito.